4.7 IFM Report. Nagpapatuloy ang konstruksyon ng Manawag Public Market na isa ring makakatulong di umano sa paglago ng turismo ng bayan. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Manawag Mayor Jeremy Dogming Rosario, sinabi nitong layuning maserbisyo ng mga bumibisita sa pamausong Minor Basilica of Our Lady of Manawag, gayon din ay ang maayos sa sistema ng komersyo sa bayan. To construct finally a long overdue dream of having a new public market. It's ongoing at we intend to strengthen, palakasin ang negosyo at komersyo sa loob ng munisipyo, gawing organisado, malinis at may parking area para po itong almost 8 million na bisita, pilgrims na pupunta dito. Makuha lang natin ng kahit konti dyan na mamalengke dito. Sigurado lalakas at dadami ang kita ng aming mga kababayan. No? Aniya pa, hindi lamang umano mga produkto sa bayan ang maaring maibenta rito. Be catering not just products of Manawag, but syempre pati po yung produkto ng buong probinsya ng Pangasinan magiging available dito. Samantala, bibigyan din umano ng pagkakataon ng mga ambulant vendors na magkaroon ng maayos na pwesto upang hindi sila mabaliwala. Kasabay naman yan ang konstruksyon ng multi-level parking upang matugunan ang congestion ng mga sasakyang nagtutungo sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.